Tayo ng toothbrush. Baknotan. Baknotan. May samsa ba na yan? Ito wala. Ha? Wala. Nyangin natin. Para data? Panganan? Yan. Bili kaming Gatorade. Tsaka tubig. Punta kami ng Robinsons. Ha? Robinson. Okay. Nakapag-video? Yan yan dito. Saan natin namin gabi. Star City ng San Juan. Yan. Tingin nga, tingin nga. Tingin. Oo. Yan o, Barbida. Ikaw muna dyan muna natin. Sasakay kami sa tricycle. Hawak. Surfing, mga surfing area dyan. Ito na yung mga gabi. Mainit. Sa LU. Mona Lisa. Ba, ayos ah. Ako na dyan kami mag-check-in sa April. Ito yung nakuha natin kasi sa Victoria. Lang na ba kasi niya dito? Oo, malapit yun. Ayan, hotel yan. Dami hotel, no? France yan. San Juan. Beach na dyan, beach. Wala na, no? Wala na. Ano? Mga tricycle. May mga school pa kasi. Ayan, oo. Traffic. Iyan kasi din. Uwian ng mga estudyante. Message si Kuya Ronald. Okay lang. Ito ang tinatawag namin tricycle. Yan, tricycle. Yan. Ito yung karlatara. Wala na ba to? Meron pa rin. Sila na Lorma Road. Yung aking school dati. College. Ito yung bahay nila Millet. Maupahan nila. Kaibigan ko. Kami ni Elmer J. Ninong na Angel. Barkada. Diniling dyan. Ayan.
Yun ang aking school. Norma College. Anyway, next step. School ko yan. Kainan namin ng ano, ata-ata. Yan. Every morning, wala na yata. Tawag namin niya Jollibee ito. Ay, restaurant. Maliit na karinderya yan. Yan. Dati yung school din yan, din natin nag-nursing ako. Meron dyan. Tapos nalipat ako nun. Nung nag-aaral ako pa ako umalis. May subject kami dyan dati. Ito yung partas. Yan. Pag pauwi ko sa Manila, yan sa yan. So ito ang papuntang SM diversion. So ang Robinson diretso pa tayo. Tarawa. Sin Sky. Yan, pabayaan na rin to. San Bernardo. Avon. Buhay pa. Avon. Dyan. Nandyan, sa buhay pa. San Bernardo na. Jollibee. Greenwich. Yung nasa nakabaling ka. Ito. Talagang hindi na inaayos to, no? Yan. Yan yung sira. Ano na yan? Yung may occasion na. Fiesta, di ba? Fiesta? Kailan ang Miss San Fernando? 20. Anniversary nila, March 20. Ano pa din ito? 20. Sa gabi. Friday. Naanarawan din kami. Ayun. Anniversary San Fernando. So, Friday. Oo. So, mga holiday lang. May tapat ng drama. Jollibee. Yan ang aking first job dati. 8 pesos an hour. KFC yan. Lang rent na. dim sum.
Ito. Shout out! Service namin papuntang Robinson. Talagang mood. Thank you! Yan na! Yan na! Robinsons mo. Kakain muna kami. Gutom. Sa 4th floor kami. Kakain muna kami. Mainit sa labas. One more. Last week. Last week. Yana. Ismosa. Ngayon tayo sa food court. Bakit ka ba sa... Yun yung hinahanap ko. Isda, meron na. Kilawin. Pwede? With rice? Ikan yan. Ano na order natin yan? 219 po. Oo, okay na. Libre sabaw? Hindi po. Ito lang niya, meron pa rin. Meron pa rin isla dito. Ayan. Padagdag ng sili. 219. 219. Ako yung kinuha ko yung kilawin. Isda. Doon o, yan o, yan doon. Tayin natin. Anong in-order mo? Chicken. Sa'yo? Hindi kaya naman. Yan sila, okay lang yan. Kinawin. Tuna. Tuna kilawin yan. Ang price nito ay, magkano din? Masayo yata yan. 200 plus. Tayo. Unang subo. Yum yum. Yum yum. Kinawin. Ito. Sling. Chicken. Kilawin sa akin. Ni utol yung ating expenses ngayon sa pagkain natin ngayon, including yung mga drinks. Na, tingnan yung Barbie mo. Ito yung Barbie niya. Yan. Okay, so far yung expenses namin. Bakit naging 814? Explain mo nga. Explain mo. Magkano ba yung order? Ayun. Ayan o. Nag-tricycle kami. Ay, yung tricycle wala pa. Wala pa dyan. Ayan. Wala tayong sasakyan kaya tricycle lang. Ayan, expenses namin ngayon. So, basahin mo nga din. Expenses natin. Tricycle. Tricycle, San Juan to Robinson, 250. Inasal, 210. Chicken, 200. Kilawin, 219. Chicken pili, 85. Tapos yung mga drinks, no? Drinks, 80. Okay. Tapos water, 20. Yun. Tapos na yung 1,000. Let's go.
Daming yung dun eh. Oo, jeez. Kumakain pa ako ng aso mo. Size 9. Ano ito? Yung mo yung minimal. Hindi nyo. White. White or black. Dumi. Sandal. Wala akong ganyan. Di pa bubugisak ng bilo pa. Plain yan, Mali. Walang ibang kulay. Dito. Black lang. Meron ako niya, naiwan ko lang. Nakapabango. Ano ka muna? Igbasi-basi lang. Hey, paalis na kami. Bench. Yan na. Punta kami ng Mana Mall. Yan. Oras na. Stress. Let's go. Ito kainit dito sa La Union. Oh, LU. Food Hub. LU. Init. Robinson. Tricycle. Tricycle ulit tayo. Tricycle. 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 Robinsons. Diyan ang high school ko. Diyan ako high school. Interest di tampaya min natin. Ako nice digging college. High school. Kuya nga nag-grade 1. Elementary ah. Kuya nga nag-grade 1. Kita? Elementary. Grade 2 sa Rwanda. The traffic police. Purpose building. Tambayan eh. Peñales na ni Juan.
Magpalit kami muna kami ng dollar. Money exchanger yan. Magkano? US dollar? Opo. 59.20 man. 59. $1. Magkano mano sa niya? $1 yan. Pare pag may isang $1. 50, 60, 70, 80, 90, 100, 109. Ay, $9. $109 ka pa. 70. 59.20. 10,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10,000. Hindi daw pwede to kasi merong tape. Sabi ni Kuya. Hindi pwede. May tape yan, tago natin. 5,000. 4, 5,000. 5,000. Mhm. 5,000. Nabaryahan natin na $89 is 5,000 260. 9,260. Oh, may punit kaya, bawal. Gumante eh. Yan, bago. 68. So kayo din ang may-ari ng dito, kuya? Oh. Wet market to. Ha? Okay. Okay. Ayos na. Ha? 89. Sayang si Bente, may apita tape na. Ayun, bayad dilitsyon di ay. Ang talaga na scratch tape na scratch tape. Ah, ano siya? Yi ko, handang strict ko. Si America. Watch temple. Mana Mall. Pure gold. Bili kami ng gamit para sa birthday ni Erpat. Hmm? Oh, sige, kita. Basit, sikam. Pasabalin nga pa. Sabay-sabay ito lang. Ada yung helicopter mo yan. Mabaga nga, yung helicopter mo. Ang daming basit. O, kita ka. Sabay-sabali niya nga kulay. Kita na nung hirap ka. Yan, kasta. Sige. Wait, sige. Sige. Mano Okay. Kaya yung siyuda, 7. Dito. Wait lang. Ako di katangam dito, yung nga para Jawa. Alakaan nga paper plate. Ay, basit mo natin. Okay, buka. Let's go. Tama. Ang kunin ko itong isa. Akin. Sige siya tayo. Ah. Sa'yo na to. Ayan pala. Akin na lang Oo. itong white. Kapag bulpit na. Sumrakak na bigat dito. Ay, iksang ka. Paano ka nagpapil mag-clearance? Aba, bring your own pen. Mami, kabil pa dito yan? Bakit? Meron pa bang iba?
Ata receipt. Andun, ito na yan, ano nila nga. Bariya kayo. Yun na naman sa baba. Tara na sa Pure Gold sa baba. Left. Storage lang. May freezer na sa Kita ka nandito sa baba. Oh, 2 pesos. Okay na. Tapos, Okay, ito ulit yung service namin. Agripos man to na sa kantorong Moriditi Forest Lake.
Ito, mga to. Ayan. Saan niya gusto mo? Ah. Ito sa dapat na yun. Meron bang- Nahihila sa Sige, sige. pinaka ko kasi. Mga kasi, manong nga piraso at? 10 ang dapat. 10? Ano ito? Tapos spoon and fork. 70 pieces with styrofoam. So okay na yung sa... Ano? 265. Mano yung punta doon? 150. Ewan. Emperador. Pati 195 lang eh. Emperador. Sige, dua. Dua. Oh. Ah. When? Double check. 2884. Double check mo. Ate, di. 2884. Okay, tapos na ang ano, bili ng gamit. Yung pang ano na lang, pang lechon. Wala daw dito. Walang resibo? Meron, ano ka ba? Nasa account niya. Sa account. Aggressive. Akala ko 400. Di pala 4,000. Ay, thank you po, thank you. Thank you ah. Isilo mo. Isilo mo. What's that? Bakit naging 4,000 to? Kaya mo di mag-check ako 100. May video mo bago buksan. Ba, ano di... Yan na yung video. I-assemble mo ata. Nama Jen, 4,000. Happy katan. Okay, soro. $100 ka man na. Tagalupag na. Amo, kinambin tayo i-agawa makuha mo pa na. Hindi. Kung ibabag sa okay kami yung wheelchair na. Hindi ah. Yan yung wheelchair ni Mama Jen. Simple siya mo. Sige, go. Maka ano naman? Oh, yasin ba? Hindi, folded yan eh. Nakariwa na. Pwede siya pumunta Sinagapan na ako sa sa SM. akin. Manila Ah, Zoo. wala mo. Di ba yung assemble haan? Haan? Naka-assemble lang? Oo, i-assemble to.